Milk fries ang piano. Nama dito. Sa tuya mama mo, yung kalimutan anak. Alam mo, namin ako sa iya ang ano mang ba order. Narsi sa box na parcel. Wala si Mer Fran. Kaya pala wala si Mer Fran diri. Kaya na si Elsa. Wait, Ano si Mer Fran? pero gi-care off niya ni ma'am sa kay Mrs. Clareta Aligado daw. Na. Kalimutan anak mo. Ikaw ni sa mama si Ma'am Clareta Aligado. Kasi nga daw may pantalon na bilhin dito. Lusin daw. One of next naman iyang gi-order worth 21,669. Huwag kasi Mer Fran dito. Gi-care off man niya sa inyong hagod ma'am. Kalimutan anak ma'am. Kaya ako di ko mo sugot kay wala ko'y kwarta. Murag daghan man sila ma'am. Isa ka box isa ka parcel ma'am. Yung i-order. Sobra 21 mil. Tapos ka lang kumarpan na niya. Si Merfran Sampiano, sir. nga, ma'am. Isa pa. Assorted man siya, sir. Worth 21,659 ka lang. Kita ko ba na? Ano ka doon mo daw mo? Kaya pala wala siya dire. Na! Ma'am, dali ka man, dali, dali. Inaalalayan pa paghapang Kalain pa yan ito sa bike, ma'am. Nakatayo sa aking lahat. Salamat aking nanay, aking Ma'am, nasa na yung message para sa iyo, ha? A mother is who kung sapat na can take the place of all others, but those who place, no one can take. Happy, happy birthday, Mama. We wish you an abundance love, good health, and forever happiness. May God bless, guide your decision, and pour your heart desire. We love you, Mama. Looking for more birthdays to come. Happy birthday, Mom. Happy birthday! Kanta na to, happy birthday si Mom. Ay, Miss Silvio. Happy birthday to Tingala gani mo patang ko. Mom, make a wish and do your candle. Wish! Yay! Ako nga nabidyo kayo pag ito ko. It's a prank. Grabe kay vlog ni mo, Mang. Tingala kay ko binak na unsa naman is Miss Fran. Ma'am, abay. Tapos tayo sa kuliyo sa inyo, Ma'am. Ito na sa inyo, mga anak. Ma'am, ang ayaw ni Ayaw ni Og. Message ni mo sa imong mga anak nga nagpa-surprise. Message, Mang. Ay, dagang sa. Sige, okay na naman. Okay ra. Sige, gunitan sa ako ni. Okay ra naman. Dagang salamat sa inyong sigado sa kuha. Happy ka karon, Ma'am. Pasensya na sa prank, Ma'am, ha. Joke lang to. Katuro, Ma'am, yung maingon sa ilahan, sa imong mga anak. Okay.
Happy birthday! Ma, mga yung may message ninyo sa inyong mama. Personal. Ay, si Ruby raman na siya may magulang. Isa'y nakaalas. Lagi ka na, Sai. Ay lang! Ay, lang!